Hey guys! And welcome back to my channel. And for today's video ay bagong content para sa channel ko. But this is a product review. At ang product na i-review natin ngayon ay hindi makeup, hindi skincare, but something to do with electronics. At ang ito-try natin is electronic scrubber or ang brand na Scrub Master. Ayan siya guys! Scrub Master from Geministoreph. You can use my discount code MARYJEANL10 to purchase anything from their website with a 10% discount. Ayan, kahit hindi ito yung bilhin nyo, kahit ibang product sa website nila, magkaroon pa rin kayo ng 10% discount as long as you use my code MARYJEANL10. Ano pang hinihintay nyo? Bili na kayo guys. Ito yung box. Ayan. And clean faster, relax longer, perfect for cleaning tiles, kitchen tops, shower doors, and even car tires. A powerful electronic brush that scrubs hard so you don't have to bend. It is cordless and rechargeable and lasts up to 90 minutes of scrubbing. Nabasa ko na yung manual. You need to charge it for 5 hours para gagana siya ng 90 minutes. In addition pala, gusto ko yung user manual nila kasi hindi siya nakakaduling or nakaka-boring tingnan. Like, meron siya mga pictures. Ayan, diba alam nyo naman tayo mga tao, tamad tayong magbasa ng manual. Kasi yung mga text is maliliit or hindi siya magandang tingnan. Ito yung text niya is readable. And meron pa siyang mga pictures, images that will help you understand its functions clearly, easy to read. So this came from Geministoreph. Meron silang sariling website or you may visit their Lazada, their IG, or their FB. And this costs 1,750 pesos. So kung bumili kayo guys ng Scrub Master, protected kayo by a 7-day money-back guarantee. Kung hindi kayo na satisfied sa product at kung meron mga problema dun sa product nyo. And it is free shipping and cash on delivery nationwide. At meron din silang 1-year warranty upon purchase. Ayan guys, so along with the Scrub Master is pwede rin kayong bumili ng kanilang cleaner which is the Flush and Clean Cleaner. Ito siya. Ayan, so magandang ilalagay nyo muna ito sa spray bottle bago nyo gamitin. Pero as for me, para sa review na to, wala akong nakahanap ng spray bottle. Pag gagamit kayo itong cleaner na to, you should be careful because it is strong but effective. So, it is advisable kung mag-wear kayo ng gloves. Or, ayun, mag-ingat lang talaga kayo. Kung na-contact man sa skin nyo, just wash your hands quickly. Kasi ako, ilang beses siya nang pumunta sa kamay ko, guys. Kasi hindi ako nag-gloves nung tinay ko siya. And ayun, nag-wash naman ako ng hands. So, nothing bad happened. So, itong cleaner na to is only for white tiles, sinks, tubs, and bathroom bowls only. Dapat white lang. Kasi pag colored siya, may tendency na masisira yung color ng tiles nyo or, you know, you don't want any unwanted changes na mangyari sa inyong CR. Compared sa other stores, alam naman natin na maraming stores ang nagbebenta ng mga electronic scrubber which is cheaper but it is of lower quality. And itong Scrub Master na to guys, although medyo expensive siya, pero it has really good quality. And yung scrub niya is like if you apply pressure dun sa scrub, hindi siya maghihinto. Unlike other scrubs na automatic na off. Ang contents ng box na to guys, ito wala na to siyang laman kasi tinanggal ko na yung laman niya. Ayan, diba? Para magaan na lang. Tsaka madali na lang pag-review ko. Wala nang unboxing. So, ang first na laman niya is yung Rechargeable Cleaning Brush. So, makikita nyo. Ayan na yung Rechargeable Cleaning Brush. And makikita nyo yung socket niya sa baba. Doon nyo isasaksak yung charger kung saan isa-charge nyo siya. Meron siyang cover para hindi siya mabasa, hindi siya masira kung ginagamit nyo. Ayan, di ba maganda kasi may cover. And i-attach nyo sa taas nito yung kanyang extension rod. Or kung di nyo naman kailangan ng extension rod, pwede naman na hindi nyo na siya ikakabit. Pwede nyo siyang gamitin as is para i-connect nyo yung kanyang tip which is the brush holder. It doesn't come with only one brush pero 3 brush heads. Kung gusto nyong maglinis
ng large, even surfaces such as floors and walls, gagamitin niyo yung flat brush head. Kung gusto niyo namang maglinis ng uneven surfaces tulad ng sinks at fittings, gamitin niyo yung domed brush head. At kung gusto niyo maglinis ng spots that are difficult to access like corners and joints, gagamitin niyo yung conical brush head. And yung last thing na kasama sa kanyang content is yung kanyang charger, of course, na isasaksak nyo sa saksakan and then i-charge nyo yung appliance. Eto na siya, guys. Eto na yung rod and eto yung kanyang switch button kung hindi yung nakikita. Diba hindi siya complicated? Yan lang. And kinonect ko tong kanyang top part. Meron naman siyang ano dito, yung parang releasing thing. Ayan, tawag dito, parang siya yung nag-aano, basta yun. So, mag-i-on nyo, mag-on, ikot lang yan siya. So, ilalagay nyo lang yung either of the 3 brush na gagamitin nyo. Ilalagay nyo lang dito. And kung papalit kayo ng brush, tanggalin nyo lang siya with force. Huwag kayo matakot. Pero huwag nyo rin masyadong laksad. Like, tanggalin nyo lang siya hanggang sa matanggal. Pwede siyang gamitin na ganito na kahit walang extension rod, or kung kailangan nyo ng extension rod, dito nyo siya ikakabit. And then, eto. Etong product na to ay perfect sa mga taong tulad ko na tamad, char, at ayaw maglinis ng CR kasi nakakapagod, na kailangan mo pang mag-bend, kailangan mo pa ng effort, kailangan mo talaga ng matinding scrubbing power for pregnant people kasi hindi na nila kailangan mag-bend down, diba? Kasi you know, it might hurt the baby kung mag-bend down tapos pregnant ka, diba? Kung yung bathroom nyo is mataas yung inyong ceiling, tapos ang hirap abutin, at kung interested kayo sa product at marami pa kayong tanong, meron naman sila sa website nila na frequently asked question or facts para makita nyo doon kung ano yung mga sagot nila sa mga tanong nyo, like how many brushes does it have, how do you remove the brushes, how long does it extend out, are the battery and charge included, all that stuff. Ayan. So, kung gusto yung malaman nyo, just check their website out. At ngayon, i-share ko na sa inyo yung experience ko sa pagtatry ng Scrub Master. Bago ako nag-film nitong video ko, nas-try ko na yung Scrub Master and I am amazed sa kanyang effectiveness and yung kanyang pagiging easy to use. I don't know ano yung term sa English, nakalimutan ko yung term. Pero yung pagiging madali siyang gamitin, yun na lang, madali siyang gamitin, madali siyang i-assemble. It's really user-friendly, especially kung hindi ka ganun ka tech-savvy, you know, kung hindi ka ganun kagaling with electronics. It is very easy to use. Ayan guys, so sa clip na to, nandito tayo sa loob ng aming CR. Nagvo-voice over na lang ako ngayon. And ito yung spot na napili ko. Yung malapit sa drain kasi as you can see, diba, madumi na siya and kailangan niya na ng linis. Ayan, so nilalagay ko na yung cleaner. Ayan, pack. Nakikita niyo na yung chemicals, nagre-react na siya sa dirt. Dapat, guys, ilalagay niyo muna dapat yung cleaner sa spray bottle. Pero for my case kasi wala pa ako nakabili ng spray bottle and wala kaming available spray bottle dito sa bahay. So, ganyan na lang muna. Medyo aksaya siya sa solution. Ayan, konti lang muna yung ginamitan ko because I'm planning to save this cleaner. Itipid natin. Kaya, ayan lang naman muna for my YouTube review lang, 'di ba? Para makita nyo rin yung difference ng madumi sa malinis. Kasi 'di ba pag linisan na natin lahat, hindi na masyado makita yung difference. Babad nyo lang yung cleaner for 10 to 15 minutes. Ayan, so gagamitin na natin yung Scrub Master. And ayan, 'di ba nakikita nyo, tinatanggal niya na yung dumi. Nang siya lang. Di nyo na kailangan ng matinding scrub, di nyo na kailangan ng matinding force, ng power. Kasi siya na yung magsa-scrub para sa'yo. Ayan, 'di ba? Like, hirap na hirap ako dito sa pag-film ko, guys. Kasi yung isang kamay ko, naghahawak ng camera. And then yung isa, naghahawak ng Scrub Master. Tapos, yung Scrub Master is medyo may force, 'di ba? Kasi, syempre, nag-iikot siya. So, medyo magalaw yung appliance. Ayan. So, after nyong malinisan, banlawan na siya ng tubig. Ayan. So, natatanggal na yung dirt. Ayan. 'Di ba? Kung makita nyo, guys, ayan, yan yung malinis sa madumi. Para ka lang nag-beach, tapos umitim yung ibang parts ng
katawan mo. Sunburn ka, girl. 'Di ba ganun siya, guys? Ganun yung effectiveness ng cleaning niya. So, you don't need your manpower, ganon. Ayun lang naman. So, I really love this product. I really enjoyed it. Ayan, 'di ba ang ganda? I'm very, very excited to use this more. So, yun lang naman guys para sa video ko. And kung na-interest man kayo sa product na to, don't forget to check out Geministoreph para bilhin itong kanilang Scrub Master. Ayan, meron din naman silang IG, Facebook, and Lazada kung mas comfortable kayo bumili doon. Kung gusto nyo bumili, use my discount code MARYJEANL10 to get 10% discount on your purchase. Kahit hindi to yung bilhin nyo, kahit ibang products sa website nila ang bilhin nyo, you will still get 10% discount. Ayun. So, if you really enjoyed this video, hit the like button below and subscribe to my channel. Feel free to comment anything in the comment section kasi nagbabasa naman ako ng comments and I react to your comments. Don't forget to follow me on my social media accounts, my Instagram, Twitter, Facebook account, ayun, and TikTok pala. TikTok account. Dapat idagdag ko na yung TikTok kasi actually, lately, mas active na ako ngayon sa TikTok kaysa YouTube. Ayan. Yun lang naman, guys. So, bye-bye!